First blood. Killing spree. Shut down. Double kill. Triple kill. Monster kill. Legendary. Legendary. Bugger! Our cover's blown! Just wait. What the bloody hell was that? Okay, let's move. Surprise! Double kill. It's showtime! Triple kill. Maniac. Easy! Paano nga ba makasurvive as solo side lane marksman? Sa Mobile Legends guide na to, pag-usapan natin yung mga dapat mong gawin para hindi ka mahirapan kahit solo side lane marksman ka. Kasama na rin dito yung mga advantage at disadvantage nun. Okay, let's go! Unang kailangan mo tandaan bilang side lane, napaka-importante ang sustain. At para magkaroon agad ng sustain ng isang marksman, importante sa kanya yung emblem na to. Marksman emblem, tapos kukunin natin yung electro flash para pwede tayong makipag-trade sa katapat natin. Dahil nga every 10 seconds magkakaroon ka ng lifesteal kaya hindi ka basta-basta makaharas sa lane. Meron din yung kasamang movement speed kaya kung papipiliin ka kung assassin emblem or marksman emblem, mas maganda yung marksman emblem pang sustain sa lane. Makikita nyo dito, kaya natin makipag-trade sa lane dahil nga meron tayong sustain. Mamaya, sasabihin ko naman kung ano yung pwede nyong gawin kung sakaling fighter o kaya naman dalawa yung katapat nyo. Patay to. Lugi siya guys, harasan. Patay, sabi sa'yo, lugi siya harasan eh. Sayang. Kung napansin nyo, madali lang mapupuno yung buhay ko kahit nakipag-trade tayo. Kung sakali naman na dalawa yung katapat nyo o kaya naman fighter na kaya kayong harasin, mas maganda na bumili kayo ng defensive boots. Pero dahil sa laro na to, 1-1 yung katapat natin, kaya mas pinili ko yung attack speed boots. Sunod na kailangan nyo tandaan, mas madaling i-gank ang mga marksman lalo na kung solo lang sila sa lane. Kaya hanggat maaari, dapat play safe lang kayo. Ang priority nyo dapat sa simula makapag-farm agad. Makikita nyo dito, malaki agad yung magiging lamang natin dahil nga priority natin makapag-farm. Pwede nyo rin gawin to sa iba't ibang marksman, hindi lang kay Bruno. May mga marksman na pwede sa kanila yung marksman emblem, pero may mga marksman na mas maganda yung assassin. Pero kung magja-jungle marksman kayo, tingin ko mas maganda pa rin yung assassin emblem. Dahil nga nasa jungle naman kayo, kaya hindi nyo kailangan ng sustain galing sa marksman emblem. Pababata sila. Hindi ko Nandiyan na, sigurado. papunta dyan, papunta dyan. Tara, backup kayo. Nice one. Atras. Hindi dapat ako nag-dive in. Nice one. Ang yun ha. Okay, gap yung 1-1 nila. Level 4 na yan. 3 pa lang yan eh. Akala niya tatamaan niya ako. Nalasik niya. Turtle na kayo. Okay na ako dito. Gap naman na yung 1-1. Ito yung sunod na advantage ng solo marksman. Dahil nga hindi mo kailangan ng tank, kaya pwede siyang sumama sa jungler at kumuha ng mga objective. Mas madali rin sila makahagang kasi nga tatlo sila magkakasama. At pagdating naman sa'yo, bilang marksman, ang priority mo lang muna is makapag-farm. Huwag mo basta-basta iiwan yung lane mo. Hanggat maaari, dapat magka first or second item ka muna bago ka sumama sa kanila. Uy, may natira. Paano? Swerte naman nun. Natira saan? Uranus, paano ako dito? Okay ka dyan. Kita ka dun eh.
Sa turtle. Uy. Ang lag. Makikita nyo dito, doble na agad yung lamang natin sa 1-1. At dahil nga hindi ko na kailangan mag-jungle item, kaya mas mabilis kong mabubuo yung mga main item ko. Ito pa rin yung item build na tingin kong bagay kay Bruno. Kailangan nyo lang tanggalin yung jungle item, tsaka yung dalawang huling item nakadepende sa sitwasyon. Isang gang pa kayo dito para mabasag natin. Pag kumapay dito. Dito daan, Bella. Nice one. Uy, doon ako nalungkot, may parsa. Manit pa. Manit pa ako. Patayan. Uy, flicker. Sorry na lang. Lifestyle muna bibiling ko. Sunod na kailangan nyo tandaan, kung mapapansin nyo dito, imbis na pumunta sa bottom lane, mas pinili kong pumunta sa mid lane. Dahil nga wala naman na tayong makukuhang farm doon kahit dumiretso tayo doon, kaya mas magandang mag-defend na lang tayo sa mid lane. Kaya tuwing uuwi kayo ng base or mamamatay kayo, kailangan i-check nyo kung nasa nagpa-farm yung mga kakampi nyo. Maliban sa hindi na kayo mag-aagawan ng farm, mas madali nyo pang madedefend yung mga tower nyo. Atras lang. Atras muna. Wait ako. Come. Twitch pa. Back muna. Mid, tapos turtle. Turtle mag-open Turtle tayo Tara. Mabilis lang. Tara, turtle muna tayo. Mababasag yung baba ko eh. Bigay ko yung baba para sa turtle. Joke lang yun. Pagdating naman sa buff, kung sino yung may kailangan ng buff, siya dapat yung kumukuha nun. Hindi porkit kayo yung jungler, sa inyo na yung parehong buff. Kung jungler kayo tapos blue buff lang ang kailangan nyo, pwede nyo ibigay yung red buff sa marksman. Pero bilang marksman, kung hindi ka pa sasama sa team fight, wag mo munang kunin yung red buff. Kung mapapansin nyo, 6 minutes 30 seconds bago ko kinuha yung unang red buff ko. Dahil nga pwede na ako sumama sa team fight, pwede na naming hatiin yung buff. Mas maganda ibigay yung dalawang buff sa jungler nyo para mas madali silang makagang sa simula. Pababa sila, ingat Pababa sila. Tatapatan ko na yung 1-1. Pasag na to. Baba ka na, Yura. Baba ka na. Hylos. Push na lang kami. Apat na panalo ko. Nandiyan na rin. Siyempre, ikutan mo siya. Ano ba ito sa krip? Saan niya ako? Uy! Yura top ka, Yura! Yura top! Yura top. Ayaw mag-top. Bakit siya sumasama sa atin? Chu sa likod. Ayun! Nakapag-assist yung 1-1. Ay! Pasag na tayo. Ay, turtle na tayo. Pasag muna. Basak na lang. Basag na lang. Ayun ang mga tak.
Kuha red nila. Wala, super wala siya. Lance, yun na lang kunin natin, oh. Yan! Pinanin mo! Lagi na kayo dito, parang Hindi bali yan kanina. Hindi bali yan kanina. Hindi, kailangan hindi ka Wala akong purify. Hindi, may purify ako. Pwede kong palagan yung Q. Kailangan ko gawin. Hindi ka makapag. Ay, nag-dash. Ay. Oh, may natira. Basta may purify kayo, pwede nyo palagay yung Q. Kaya nyo lang siya mag-kick bago kayo mag-purify. Patay mga kampi natin dun. Basag tayo. Ay, ang galing mag-play, bro. Ganda na. Ay, girl. Okay, tower kapalit ng buhay nila. Second tower tayo top. Kuha tayo second tower sa top. Tapos lord tayo pagbalik natin. Tayo natin yung lance Pestuan mo lang, pestuan mo. May wind of nature pala dapat ako para sa atin. Ayan na, stun. Tayo. Okay, patayan. Nakapag-ulti pa siya. Wala na. Uy, natagan ako. Sorry ako. Okay, okay lang yan. Pwede tayo mag-lord. Kumbay mo na sa likod. Batal bilis na kaya? Insta ba? Insta ba? Nakuha niya. Hindi ko na kaya red. Lord. Yo, patay pa. Hindi ka kabuhay lang. Yo, wala yan. Kuha na natin yan. Kuha na. Tayo na natin yung Lord. Hintayin natin yung Lord. Kuha kang ba? Mid lord. Ay, top ata. Ay, mid nga. Mid lord. Tara. Irosag mo muna yung top bago tayo mag-ano. Boy na, no? Bombahan mo. Wala. Walang minions. Blue nila. Ay, mag-isa yung Lance Patay yung Lance. Sige, patay yung Lance Pero gusto ko, di ba? Gusto lang tayo nasa baba. Sabi, hintay lord eh. Wala ko. Sige, pa 12 minutes tayo. Tara, baba. May purify ulit ako. Pwede natin pala ganito. Nasaan si Hylos? Abutan mo siya, Hylos? Kilig. Lo! Ito si Hylos. Saan ka pumunta? Patay. S1. Sige, palag. Maniac. Hindi ko nakuha isa. Parang ako savage. Sino kumuha ng isa? Sino yung kumuha ng isa? Ay, sorry ako. Okay lang. Hindi ako kumuha. Sana marami ka natutunan sa guide na yon. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon.
Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.